Hi guys, good morning. Kumusta kayo diyan? Ako'y gagawa ngayon ng dilis na bagoong So ito oh, uh, sariwa pa. Ah, uh, lang natin siya sa malamig na tubig. 'Wag sa direct sa gripo kasi mainit yung tubig sa gripo. So, nagpalamig talaga ako ng tubig para ipanglinis dito sa dilis natin. So ito naman yung asin na gagamitin ko. So ayan hugasan lang natin siya sa asin ng tubig na may asin na uh, tatlong bisis mga kapatid uh, halohalo lang natin para makuha yung mga dugo dugo so ayan guys uh, ganito lang paggawa ng baguong para maka experience naman tayo so mayroon namang mga baguong dito ah uh, hindi natin alam kung paano nila ginawa kaya ito, nag-experiment na naman ako gumawa na naman ako ng bago ngayon, so hinugasan ko lang siya mga kapatid so ayan uh, huwag natin hugasan sa mainit na tubig sa direct sa gripo, kailangan magpalamig tayo ng tubig mga kapatid so ayan, unang hugas ko yan tapo lang natin yung unang hugas Uh, papangalawang hugas ko na to mga kapatid. Lagyan na natin ng tubig na malamig. Ayan. Tapos lagyan ko rin ng asin. Kahit marami o oh, konting asin basta may asin na panghugas. Ayan. Tapos halo-halo lang guys. Ayan. Ayan o oh, lumabas na yung mga bituka niya. So kailangan yung bituka ma labas yan para yung mga dumi-dumi niyan kailangan may labas mahirap pag nakain natin yung mga kasamang dumi diyan sa bituka so kanyan ang ano tamang klasing dilis kailangan ano labas na yung bituka niya para madali lang siya mag ano mag mag absorb yan so ayan guys uh, pangatlong hugas ko na to So ganun pa rin Lagyan natin ng tubig na malamig Ayan Pantay lang natin diyan sa dilis So tapos Asin uli So ayan asin uli Marami o oh, konting asin Okay lang yan Kasi hugas pa lang naman yan So ayan Lagyan na natin uli sa Lagayan Para patuloy natin So ganoon lang guys kung sisipaging kay paggawa ng bagoong. So ganito lang din. Ah, natutunan ko na lang din to noon pa pero hindi ako masyado gumagawa. So ito sinubukan ko gumawa. Yan. Alam mo naman sa probinsya marami kang matutunan doon. Kaya ito tinatry kong gumawa ng bagoong isda na dilis. So ayan mga kapatid. Huling hugas ko na ito. Yan. Ganito lang paggawa ng ano, ng bagoong nadilis. Ayan, oh. So, ngayon, lagyan ko na siya ng asin. Ayan. Depende sa inyo kung marami kayong ilagay ng asin. Basta, wag lang masyadong sobrang alat, mga kapatid. So, ayan, halo-halo -halo ilang natin. Hanggang sa mahalo lahat yung asin sa diisda. Ayan. Ganun lang mga kapatid. Ganun lang ang paggawa ng bagoong na isdang dilis. Ayan. So hindi ko na siya dinamihan ng sobrang asing kasi lalagyan ko pa siya ng patis. sikreto yan sa paggawa ng bagoong. Natutunan ko na lang din yan noon sa mga lula ko. Ayan yung patis. Ayan. Lagay muna natin itong isda sa malit na garapon so huwag lang natin masyadong punuin kasi magtutubig pa yan ayan, pag nalusaw kasi yung asin magtutubig pa yan kaya huwag natin punuin masyado yung dalagayan natin so ayan yung kasimpatis guys ano yan uh, pampabango ng ano yan ng bagoong ilagay lang natin yan sa refrigerator ng 15 days dalawang linggo para ano talaga siya so kailangan pagtakip nyan uh, sealed na sealed huwag natin buksan kailangan buksan mo yan pag up 15 days so ayan na yung nilagyan ko ng ano ng ginawa kong bagoong so hindi ko siya masyadong pinuno okay lang yan ganyan ayan, may natira pa kukuha pa uli ako ng isa pang lagayan so ganoon lang mga kapatid ito na yung isang lagayan ko ah, naubos na kasi ang laman yan na ubaltin tin eh, hinugasan ko na lang tapos yan ang ginawa kong lagayan so ayan guys ganun lang napakasimple lang gumawa ng bagoong na istang dilis so ayan may natira pa gawin ko na lang torta yan so hindi na ko nakakasipunuin yung mga lagayan kasi dadami pa yan pag na ano na pag maabot na ng 2 weeks dadami na yan So ayan oh, sarap niyan patis tsaka ano, asin. So ayan guys, lagay na natin yan sa ref. 15 days bago natin kunin. So ayan. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana nakakuha kayo ng idea o tips sa aking sinishare sa inyo kung paano gumawa ng uh, bagoong na isdang dilis. So kasi dito sa abroad, mahirap maghanap ng bagoong. Maraming salamat guys. Thank you for watching.